Mga ka-J-Vlog, welcome ulit sa panibagong video. I-game test natin itong bagong labas na mid-range smartphone ngayon ni Samsung, ang Samsung Galaxy A15 5G. Maganda kaya to? Tara mga ka-J-Vlog, check natin. Start ito pala yung quick specifications si Samsung Galaxy A15 5G sa OS out of the box. Naka-Android 14 siya with One UI version 6. Sa chipset, meron siya MediaTek Dimensity 6100 Plus. Meron siya octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.2 GHz and sa GPU nakamali G57 MC2 siya. Pagdating naman sa battery, meron tayo 5,000 mAh na removable battery na support ang 25-watt fast charging. Ito yung games na ating itetest, Call of Duty Mobile, Asphalt 9, Mobile Legends, at Farlight 84. So first na lalaroin natin is Mobile Legends. So itong ating settings. So HD mode naka-on, refresh rate super, graphics ultra naka-on ng outline at shadow, at syempre naka-full download na ang resources dito. So pagdating sa Mobile Legends, yung Samsung Galaxy A15 5G, playable siya. Maganda rin ang performance ng mga J-Vlog sa mataas sa settings. Yun nga nakakatuwa is available siya sa ultra graphics and super refresh rate. So makakalaro kayo na mabuti pag sinet natin yung settings niya dito sa A15 5G. So playable and okay ang performance ng A15 5G sa Mobile Legends. Makakalaro kayo ng mabuti. So next naman is Farlight 84. So ito yung graphics niya, graphics HDR, frame rate high, at resolution high. So pagdating sa Farlight 84, hindi ganoon kaganda performance ni Samsung Galaxy A15 5G sa sinet natin setting, which is high settings to. Ayan o, grabe frame drop niya. Every time gumagalaw, nagpe-frame drop. Hindi ako makabattle lang maayos. So, high settings kasi itong sinet natin. Siyempre, game test nga diba para makita natin kung playable sa magandang settings. Grabe yung frame drop niya. Yung ping nasa 50 to 60 ms naman. So, medyo okay naman yung ping natin. Hindi naman siya nag-100. Ayan. Frame drop talaga malala dito. Ayan. Oh, grabe. Hinahabol na nga tayo. So, yun. Farlight 84, hindi po maganda or hindi po smooth ang performance niya sa high settings. Manage your expectation while playing Farlight 84. Siguro pag sinet niya sa mas bababa, mas magiging okay yung performance niya. And no naman tayo dito. No force close naman sa app. So next naman is COD. So ito yung settings natin sa Battle Royale. So graphics medium at ang frame rate high. So pagdating sa COD Battle Royale, ayan, maganda performance dyan ni Samsung Galaxy A15 5G. Smooth naman yung movement. So far so good. Pero sad to say, graphics niya hanggang medium lang po ang ma-offer. And yung frame rate naman ay mataas.
Pagdating sa COD multiplayer, tingnan nyo naman, smooth din ang performance dyan ni Samsung Galaxy A15 5G. So overall, sa COD, mapa-battery and multiplayer, maganda po performance dyan itong smartphone na to. Ayan. Movement and all, makakalaro kayo na mabuti at di kayo mahirapan makipag-battle. Pagdating sa Asphalt 9, okay, maganda rin performance dyan ni Samsung Galaxy A15 5G. So overall, meron naman tayong konting frame drop na na-experience, lalo na pag nag-clash sa kotse, and after nun, ay gumaganda rin ulit yung kanyang performance. Playable na playable po ang Asphalt 9 dito sa Samsung Galaxy A15. Then mga ka-J-Vlog, nakita nyo ng gaming performance si Samsung Galaxy A15 5G. Ang pinaka-main na tanong kung maganda nga ba or sulit nga ba yung smartphone na to for gaming. Ako, to be honest, ito kasing giname test natin is 4GB lang ang RAM and 120GB of internal storage. Yung ROM, I think medyo ano na siya nagiging... Yung ROM, yes, ito na yung pinaka-minimum talaga ngayon 2024. Pero yung RAM talaga is a big no-no for gaming. Lalo na 4GB of RAM sa ganitong presyo na almost 11,000 pesos, di ba? Is a big no-no na ngayon 2024. Pinaka-minimum is 8GB na sa ganitong presyo. And pinaka-minimum na RAM sa ganitong presyo is 8GB, which is meron naman ang A15 5G pero medyo expensive siya. At 8GB 256 ang terno nun. Itong 4GB 128 ay ito po yung pinaka-base variant ng A15 5G. Storage is okay, minimum yan. Yung RAM ay hindi po perfect. I think yan din yung reason kung bakit nakaka-experience tayo minsan ng delay sa opening ng apps, minsan nakaka-experience tayo ng laggy performance, kumbaga. So, yan din siguro yung reason kung bakit nakaka-experience tayo minsan ng laggy performance sa smartphone na to kasi maliit lang yung kanyang RAM. Sayang, okay rin naman na siya for gaming, lalo na yung chipset niya. Ay nakaka-handle naman siya kung mapapansin nyo. Pero RAM lang talaga pinaka-problem. Yes, extended RAM to. Huwag kayong masisilaw sa extended RAM. Pero ang pinaka-main na titignan nyo is physical RAM, which is 4GB nga to. So, kung gagamitin nyo for gaming itong variant na to, expect nyo makakalaro lang kayo ng mabuti dito. Yan, yung mga tinest natin. COD, ML, Asphalt 9. Pero kung mapapansin nyo, like yung mga sobrang heavy games, Farlight 84, medyo nahihirapan siya sa mataas sa settings. Grabe yung ating frame drops. Kung hardcore gamer kayo, hindi para sa inyo tong Samsung Galaxy A15 5G. So, pero kung isa kayong casual gamer lang, ay makakalaro rin naman kayo dito sa smartphone na to kahit papaano. So, yun nga, kung mapapansin nyo tong smartphone na to, hindi po target market niya is yung mga hardcore gamers. Yung target market nito is yung mga casual users lang or talaga yung mga solid Samsung users na alam na sobrang ganda ng durability ng Samsung. So, when it comes sa durability, wala akong sabi Samsung perfect na perfect. For gaming, manage expectation, hindi nga po siya for hardcore gamers. So, kung i-rate ko ang gaming performance sa kanyang presyo, one of the lowest na kayo sa score ko dito mga J-Vlog ay nasa 5. So, kung interesado kayo sa Samsung Galaxy A15 5G, ilalagay ko po yung link na ito sa description box.